Ito pong, Pasig Potrero Bridge kung saan part ho ng ECETEX is, categorized po as a national infrastructure na kung saan ang mandate po ng PCDA is to protect its asset to continue providing economic growth and activity ho dun sa region na nasasakupan ho nito. Kaya ho ang, aming, term for this project is asset, preservation na we have to ensure lalo na pinakita ko natin kanina sa pictures o sa video, lumalabas na ho yung pilote at saka yung mga pile cap na kung saan structurally compromised na ho siya. Kaya para ho manatili ang structural integrity ng bridge ho natin. So yung diversion channel na alam naman ho natin, yung construction po ng package 1A and 1B is along the riverbed. So ang kailangan ho natin gawin is to divert yung flow of ng water from the upstream to downstream na kung saan yun po yung mga steel sheet piles na ilalagay ho natin. From upstream, i-divert ho natin siya sa right ng upstream, thereby providing enough space para ho doon sa implementation ng dalawang tranches ho, ng 1A at saka 1B project. Ang 1A naman po, ito po yung bridge rehabilitation project, long-term solution. So, exposed na po yung pilote nila kung saan kailangan ho natin ibaba. So, ang gagawin ho natin doon, lalagyan ho muna natin ng temporary supports para ho doon sa bridge. Then, after ho noon, i-demolish na ho yung mga columns that are affected ho ng river degradation. And after ho ma-demolish ho yun, i-reconstruct ho natin ng panibago. So yung makikita ho natin after the completion ng project, buo na po yung column at saka ho yung mga pilote at saka mga foundation ho nito is nasa ilalim na ho ng kasalukuyang riverbed. Yung sa package ho naman ho, ito naman ho yung riverbed degradation solution. Alam ho natin na ang naging cost para ho doon sa bridge ho natin para ma-compromise is bumababa ho ang riverbed. Ngayon, ang package 1B, magko-construct po tayo ng ground seal na kung saan maintain na ho ang elevation ng ating riverbed. Kahit na ho magpo-flow ng water ho siya, steady na po siya at maintain po ang elevation at hindi na ho siya magkakaroon ng accelerated riverbed kung saan protected po ngayon ang magiging structure natin. Bago ho namin natapos yung detailed engineering design, kung saan si Nippon Koy ang aming consultant, foreign consultant, isa po sa kanilang deliverables is to ask for consultation. Nagkaroon ho kami ng stakeholders meeting. Andito po, in-invite po namin ng affected operators po ng PARI, tapos po yung other agencies, yung DNR, at saka yung MGB. So nagkaroon po sila ng, kami po ng konsultasyon at saka stakeholders. Then after ho nun, proceeded na po doon sa pagtatapos ho ng detailed engineering design. Kanina po, kaya ho siguro na alaman or napagsabihan ni Vice Gov, prior to its implementation po kasi, meron lang po kami mga sinulat din na kung saan we were informing them about its implementation. Probably moving forward, ang expectation ho kasi ng interagency is let's sit down. Let's sit down at iugnay lahat ang aming implementasyon at kung saan kung may mga concern sila, meron silang opportunity para sagutin. Yun po siguro yung magiging improvement po namin moving forward with the project implementation. Yung pagsusuri po ng ating consultant Nippon Koy, ang pinaka-final development ng kanyang design are 4 ground seals. Kanina po, present po natin doon is isang ground seal pa lang. So nakikita po kasi nila sa pagsusuri, sunod-sunod po na ground seal ang kailangan para lang po ma-prevent po yung further degradation. Ang nangyari po kasi doon sa ground seal, medyo technical lang po, parang ladder ho siya. After ho ng construction ng ground seal, dapat ho hindi na ho bababa yung elevation ng riverbed. Kung nakikita po natin na for the next 5 years bumababa pa ho siya, kailangan ho ulit natin lagyan ng another ground seal sa pangalawa para ho ma-maintain naman ho yung pagbaba nito. At pagdating ho doon, minomonitor ho natin yearly kung medyo may mga pagbaba pa rin ho, then hanggang sa matapos ho natin yung 4 ground seals na ho yun. So depende po sa magiging monitoring ho natin throughout the years. Ang tinitingnan lang ho talaga natin dyan is yung riverbed elevation, yung movement po ng riverbed elevation. But more importantly, the first ground seal will be protecting po yung Pasig Potrero River bridge ho natin.